bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. It's time for SPG, as in Super Packaner Secret File. Nag-withdrawal ako at nagulat ako. Hi, DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Kaloy. At ito, ang aking SPG, as in Super Packaner Secret File. Minsan akong nautusan ng nanay ko na mag-withdraw sa ATM ng pensyon niya. Hindi niya raw kasi kayang lumabas noong araw na yun kasi inaatake siya ng arthritis. Kaya ako munang lumabas ng bahay para maghanap ng ATM. At nang makapag-withdraw ako ng pera ni nanay. Pumunta ako sa pinakamalapit na ATM sa amin. Sakto, walang pila. Pinasok ko yung card. Pero ang sabi sa screen, "This machine cannot dispense cash." Kaya iniluwa ng machine yung card ko. Naglakad-lakad pa ako sa kabilang block at nakakita ako uli ng ATM. Lumapit ako. Wala ring pila. Pero pagtingin ko, naku po! Offline naman! Sa isip ko, mukhang mapapalayo ako ng lakad nito ah. Nang bigla kong maalala na may ATM sa loob ng isang convenience store malapit sa amin. Kaya doon ako pumunta. Pumasok ako. Pero aray! Ang haba-haba ng pila. No choice. Nakipila na lang ako. At habang pumipila ako, may isang cute na babae na nauuna sa akin sa pila. Siya yung sinundan ko. Panay ang lingon niya sa akin. Panay rin ang ngiti. Pero oo, DJ Rocky, cute yung babae. Kaya nangingiti rin ako sa kanya. Maya-maya, lumingon uli siya sa akin. Kinausap ako. Sabi niya, "Hi, sir." Sagot ko, "Hello." Hindi ko naman kilala pero okay. Pinansin ko na rin. Ayokong mag-feeling gwapo. Pero parang nagagwapuhan nata sa akin. Maya-maya pa uli, naobserbahan ko. Lingon siya ng lingon sa likod niya. Tapos susulyap siya sa akin. Tapos tatalikod na uli. Tinanong ko siya. Sabi ko, may hinahanap ka ba, miss?
Sagot niya sa akin. Ay, wala po sir, sorry. Tagasan po kayo? Wow! Interesado sa akin. Sinagot ko naman siya. Taga dyan lang ako sa subdivision. Malapit lang. Bakit? Sagot niya sa akin. Ay, wala naman po sir. Sir, cute niyo po. Sabay ngiti. Ako naman, na hindi sanay na sinasabihan ng ganun, sabi ko lang, uy, alam mo ate, ATM ang sadya ko rito, hindi jowa. Limungin siya sa akin at nagsalita. Hindi po sir, totoo po, cute po kayo. Sheila nga po pala. Sabay abot ng kamay niya para makipagkilala. Kinamayan ko rin siya. Sagot ko, you can call me astronaut. By the way, cute ka rin. Biglang tumawa si ate mong Sheila. Nag-joke pa siya, sabi niya. Sir naman, kailan tayo lilipad? Nakitawa na lang din ako. Medyo awkward. Pero honestly, DJ Rocky, cute naman talaga si Sheila. Weird lang na nakikipag-usap ako sa babaeng hindi ko kilala before. Tapos bigla ko lang nakilala sa pila sa ATM. Tapos ngayon parang may new friend na ako. Habang medyo palapit na kami ni Sheila sa ATM, tinanong ko siya. Sheila, are you single? Sagot niya. Oo, astronaut. Natawa siyang suwagot at para bang kinikilig. And then yun na. Turn na niya sa ATM. Nag-check lang siya ng balanse. Tapos tumabi na. Sakto. Ako naman ang gagamit. Pagharap ko sa ATM, kinausap ako ni Sheila, sabi niya, Sir, aantayin na lang kita ha. Sabi ko, okay. Nag-withdraw ako ng pensyon ng nanay ko. Natapos ko ang transaksyon ko. Nilagay ko sa wallet ko ang pera ng nanay. Bago ako lumabas ng convenience store, nagyaya si Sheila. Sir Astronaut, coffee tayo? May treat. Hindi ako nakatanggi. Kasi mukha naman mabait siya. So pumayag ako. Nagkape kami. Umupo kami sa bench. And then bigla siyang may inamin. Sabi sa akin ni Sheila. Actually, sir, ahente po talaga ako ng isang company. Open-minded po ba kayo? Alam niyo po kasi may products po kami na pwedeng i-offer sa inyo for reselling. Tapos kikita po kayo ng ganito kalaki once you establish your downlines. DJ Rocky, ang dami pa niyang sinabi. Tango lang din ako ng tango. Nakatitig lang ako sa kanya pero halos walang mag-sink in sa akin sa mga marketing proposal niya. Salita pa siya ng salita at nang hindi na ako nakatiis, nagsabi na ako ng, Sheila, wait may kukunin lang ako sa car ko. I'll try to get back to you, okay? Nagpalusot ako. DJ Rocky, kunwari may kotse ako sa labas pero actually wala. Naglakad ako ng mabilis at lumakad palayo sa convenience store. Bahala na si Sheila doon. Nag-withdraw lang ako tas nagulat ako biglang may babaeng tumitingin sa akin. Inaya pa ako magkape. But honestly, I feel sorry kasi hindi ako talaga interesado sa mga ganun eh. I mean, hindi ko lang talaga line of work yung ganun. Lesson learned. Huwag talagang basta-basta kakausap sa strangers. Akala ko nga, jojowain na ako. Ganda pa naman. Yun pala, magpe-present pala sa akin ng networking proposal. Naka-iPad pa. Buti hindi ako nahinga ng cellphone number.
Sorry kung hindi ako ganun ka-open-minded ha, Sheila. Sa radyo na lang ako magpa-public apology. Nagmamadali lang talaga ako umuwi. At naging ingat lang. Baka mabudol pa ako. Magalaw ko pa yung pensyon ng nanay ko. Lagot ako. Pasensya na ha. Yun lamang po, DJ Rocky. Salamat sa pagbabasa. Muli, ako si Astronaut. Este Kaloy. At ito, ang aking SPG, as in, Super Back and Earn Secret 5.